Lonely, oh, I'm so lonely. Dear Mr. Lonely. Anya ti planom si Kamere. Nana Lucia, Mano abulan na nasaan kayo nakabayad iti abang yaw? Agbayad ka mata. pasensya kayo, Nana. Inggatang ko ngamin iti bagas ti kakaisuna a kwartami. Amo yamat asyak laang tinamnamaan ti anak ko. Aginggat ka ano ti panaguray ka, Di kay madanagan. Agisursur kami manan iti natangin bigat. Barang ada maurno nga pagbayad mi kada kayo. Pasensya kayo, Nana. Kanayon laang nga nakastat ibagbagam kanyak. No diyo ka bailan abayadan ti abang yaw, nasaysayat no pumanaw kay laangan. Ano sanda kami pa'y, Nana? Awan ti sabali apapanan mi iti anak ko. Taulila akmat namin. Saan ko naparikot dayta? Ti bayad yaw ti kasapulak. Saan at ti pakaistoryaan ti biyag mo? Ay na, bigbigat nga ungat ni Nana Lucia. Agsinsinger nga rod iti abang, friend. Uy, pasensya kan Awan ti maipautang ko kan kaita. Amumet, kasapulan mi ti kwarta. Nang runa ita, ay, madamang agpapaagas ni tatang ko. Maawatan ka, friend. Trabaho latta ko man ti pangtulungam kanya. Jay, mabalin ko nga itugot ti ubing ko. O sige, saludsudak to ni Antipasing, no agsapsapol paylaan iti babaunen, tibak nang nagtrabahuan na iti. Kan saludsuda mat no mabalin ko nga itugot ti anak ko. Awan mat ngamin pangitalkak kan ko, ana. Ala, awagak to ni Antipasing, friend. Ket ibagak to kan ka, no anyan to ti pampagsaritaan mi. Agyaman nak, friend. Kasapulak unay ti trabaho ita. Ay, nagrigat ti kastoy abiyag. Sapay, awan sa bali anam na maag. No di ti bagiklaang. Oy no, addan to. Di ka maawanan itinamnama. Natang! Natang kayo dita, gagayam! Natang! Anya tinatang nga ilaklako, balasang ko. Ay, ada pariya, pepchay, karabasa, kan dadumapay, madam. Kitaot man. Oh, aday ta. Agpili kayon, madam. Nakasurat dita supot ti presyo na. Sige. Dahito ilaangan. Agyamanak, madam. Tagaan mo ka. Intugot mo pa'y dahito ubing kat nagbara ti panawan. Kapilitan, madam. Awan ngamin pangitalkakan kwa na. Pinanawan na kami ti amana. Anya? Sa dino nga ro ti pagnanaudan nyo ita. Agab-abang kami dita kabang ibang abarangay, madam. Nukasta, saan kayo gaya mataga ditoy? Da kayo laang? Kasta nga rod, madam. Agsapsapol kami iti asawak iti babaunan. Amangan ko nak, no? Interesado ka. Ay, kaya't ko launay, madam. Ang numabalin, itugot ko kumati anak ko. Diyak ngamin mapanawan iti pagababangan mi. Tawan kadwa na ijay. Ala, umay ka. Sumrag ta di tabalay. Tagsasarita tayo. No agap-abang kayo matlaang gayam. Nasaysaya at siguro no dalusan tayo laang ang tisigo na bodega mi. Ta iso ti pagnaadan nyo. Nalawa day jay. Isumat tinagnaadan mi idi saan pa'y ana ipatakdar da ito'y abalay. Wan nga rod, tapno saan ka mo da magastusan iti abang? Kan saan ka amabannog a magmagna, no ada trabahom ditoy. Sige, madam. Ala, ikasaritak nga rod ni Fernan. Iti kasta. Tarimaanan na nagitirumbang ama tarimaan. Agyaman unay, sir. Madam. Ne, makaturong samat tanday ta anak mo. Uwan nga rod, madam. Nasapa kami ngamin arimor itay bigat. Narikat ti kasta. Kaasi ti ubing amain initan. Awan mat ngamin pangitalkak, sir. Saan ko mat maibati iti gayam ko? Busy mat laang dayjay. O sige, tinasayaat.
Agmerienda tayo pa'y. Gatang klangan, tinabati alakom, tapno makaawid kayo na. Into no may alawas, mangrugikan iti trabahom diti balay. Nakasaritak ni Antipasing. Ket adda kanumat gaya man naalad da ababaon na. Okay lang, friend. Adamot na nabiro ka kapag trabahwak. Babaunan mo't lang ti trabahok ijay. Oh, sa dino? Iti ayan da Madam Susana kan Sir Freddy. Madam Susana, kunam? One friend, nagisursur kami ngamin iti natang iti lugar da iti Lunes. Oy, no kasta. Si kamat laang gayam ti inalad da. Ay na, isudat ibagbagakan kang agsapsapol iti babaunan. Ha? Okay. Kaano ka ngay amang rugi iti trabaho? Agorayak pa iti manungal daw, friend. Ipadalos da kanu pa iti pagnaidan mi. Ano kasta? Stay in ka. One friend, Ay no ha. Nagmayatan no kasta, friend. Makatipid ka. Tawan ti abang abayada. At ti istorya kanyak ni Antipasing, ket nasingpat dagi diyang agasawa. Isunalaeng, tas saan daan na ikan iti anak. nukasta? Awan anak da? Awan ka no. Isugayam aladawan dala ang tinakitak ang naka-display. Ket nagasat kalataa. Taisuda tibus mo. Talaga aparakan ka dayjay at trabaho, friend. Agpakada kami na nalusya. Ti utang mo kanyak Mano abulan ti saan pa yan nabayadan. Wana na. Di kay madanagan. Tanog sweldo bayadak mo't laadagos. Siguradom laan. Di mo itarayan ti utang mo. No di mo kaya ti maipost iti Facebook. Kas kanayon ko nga ibaga kada kayo. Saan ko nga itarayan ti utang ko, nana? Rumbang lag talaga nga ag-viral ka no siya ti itarayam. Adto yan ti tulbat, nana. Isublikon. Nagdalos ka kaday, sakbay apimanaw kayaw. Wana na. Nalpasan. Nasaya at ba't nga raw? Tapno nadalos ang madanunan ti may sukat nga agaba. Anya ti planom iti anak mo, Mary? Plano kunayo, madam? Saan mo pagadalan? Ha? Manumat tan ti tawon na. Ienroll mo kit din. Okay lang ang kada kayo, madam? Apay kit din asaan. Mayat matlaang napagadalam ti ubing. Iti kasta, saan to amarigatan? No kasarod, i-enroll kon ti anak ko, madam. Awagak pa iti kaanak ka nga gisursuro iti pagadalan iti asidag tayo. Saludsudak no kaano ti enrollment. Isaganam langan ti birth certificate ti ubing. Agpakada ako mapay biit, Sir Freddy. Sa dino di papanam, Mary. Dandani nga minang dismissal ti anak ko. Mapan ko sukunan iti pagadalan. Aywan. Agalas 12 mo't gaya man. Ituloy kong tunter aramidak intun sumang petak, sir. Sige laeng, awan ti parikot iti dayta. Agyamanak, sir. Ag-tricycle kayon ton, tanabibiin. Di mo ibaga. At papagnaam to manan ti anak mo. Sapay nagbara ita panawan. Sige, sir. Ag-tricycle kami itong arudan. Malaag robot ka nga rodan. Iti kasta, saan ka mabayagan? Madam, ada ko maipakadak kada kayo. Anya dayjay. Okay ka dilaang no umaymot agpasyar dito iti gayam ko? Asino agayam mo? Ni George, madam. Agdatdaton ka di kan ka? Ni, saan, madam? Saan ababa iti kayat dayjay agayam ko? Anyat kayat mo asawa? Babae tirik na dayjay agayam ko, madam. Anya? Kunaklakit din, no agdatdaton kan ka. Okay lang, mat, no may nakapasyaran dito'y. Awan mo tidakas dita. Tidapatag. Nalpas mo ti trabaho. Agyamanak manan, madam. Di kay madanagan, tanasaya at dayjay agayam ko. Friend, uminom ka pa iti juice.
Thank you, friend. Ay na. Ket, kumusta kayo matan iti anak mo? Nasayaat kami, friend. Ket, kumusta mat tilakay kan baket? Kumusta mat ti panakilangandakan ka? Ay na, friend. Awan makunak kadag iti among ko, ta nakasaysayaat da. Nasayaat da kada kami iti anak ko. Ay, nasaya at matnukasta, friend. Oy, no, natsamba ang tibak nang anagsingpat. Pamanagnat, nga adulat ta dagiti babak ng anasayaat ti kaong ganda, friend. Amom ka di, kasla apo ti pangibilbilangan da iti anak ko. Uy, gagangay na Tawan mat ngamin anak da. Wan nga rod. Ay, wan kayam. Ipawit ko man daytoy kan ka, friend. Uy, anyamat dayta. Itad mo daytoy kan ni Nana Lucia. Bayad ti udik kan kuana. Ipawit kun kan ka, tawan wayak amapan ijay. Okay. Di mo liplipatan nga itad, ha? Amang ano, umay dito nga agsingir. Nakababain ka dagiti amo. Awan ka diti klasem itaayan, anak ko. Awan, nanang. Apay ka di. Kadoang man nga rod ni Sir Freddy. Ha? Sa dino? Sa dino ti papanan mi. Follow-up check-up na ita. Anyangay nga oras. Iso ti kasarita mon, anak ko. Okay, nanang. Agyaman na ka. Tulungan ta ida, tadakkel mo tinaitulong da kadata. Huwag nanang. Maawatan kayo. Mala, mapan ka nga rodon iti ayan ni Sir. Ibagam kan kwa na tinagsaritaan ta. Sapsapaan nyo laangan ti mapan. Saan ka di payasimbang da, Freddy? Saan pa'y madam? Ay, unay kan, Mary. Manon, atawan nyo iti anak mo nga agnanaod kayo dito balay. Ngam, madam ko namlata kanyak. Imbagak mo't ana na tiawag mo kanyak. Pasensya kayon, madam. Saan na kami iruwam iti nana nga awag kada kayo. Ay, mano atawanan nga kakadwa tayo. Kolehiyon, ti anak mo. Ngam, saan ka pa'y anairuam? Saan nga min abagay kada kayo no nana ti iyawag ko, madam? Anya, sika. Ne, isudan samot ng dayta, madam. Aywan. Ala, mangisagana ka iti merienda. Kasigurado ang mabisinda. Uwan, madam. Sige, panawan kayo pa'y nga rod ditoy. Mary, nakalaba ka din. Nalpasan, madam. Apay ka di? Ibaon ka kumay di sentro. Apay ka di, madam? Makitsinda ka kan bayadan mo't lang ti kuryente tayo. Sige, madam. Anya ka di tigatangag. Mabit lang tailista. Ay, sige. Agsagadak pa'y nga rod iti arubayan, madam. Kabayatan nga ururayat ti ilis tayo agatangag. Sige. Ayaban ka no nailista ka amin at. Hello. Ayan. Hello, nanang. Agawid kan. Oh, apay ka di. Anya tinapasamak. Nanang. Ni Sir Freddy, awanan. Anya? Itay lang, nanang. Nagpagadag ano ko ni Madam Susana maturog. Ngapsaan mo ito nga, Gring? Apay ngay. Agawid kayo, nanang. Di mi amunuan niya ti aramidan mi ditoy. Kasta unay ti sangit ni Madam Susana. Jakbot abo, kanyo ti ibagakan kwa na. Tapno lumag-antirik nana. Sige, agawid ak nga rodon, anak ko. Di mo pampanawan ni Madam Susana dita. Awanan, Mary. Pinanawan na kunti asawa. Agbalin kayo kumaan at ibker, madam. Kasano ang pahitan? Di kay madanagan. Adda kami kaniayan akad kadwayo. Diyak mo no kapaulag. Kasla kayat kumatan ti matay. Tawan matan ni Freddy etidan na. Kas na kunak itayan. Patib ka rin nyo ti pakinakam nyo. Ada kami laang dito'y no kasapulan nyo ti kasarsarita. Agyaman ak laun ay Mary.
Agyaman ako unay kada kayo, iti anak mo. Madam, itay pa'y anak katugaw kayo dito irwar. Kaya't ko tiyak pangin. Mangan kayo kumapay. Anyat orasan. Saan kayo pa'y anamigat? Sana paya mabisin. Saan kumamat akasta madam? No, makitkita ni Sir Freddy ti kasta nga aramid yung. Sigurado amalidayan mo't dayjay. Anya ka diti si daon aya. Nagluto ak iti paborito yo, madam. Masapul amangan kayo, tapno ada pamigsayo. Ay na, agturpos matgaya man ni Ayan iti kolehiyo. When friend, kamaudyanan na. Ay na, nagbunga matlaang dagiti sakripisyong para kan kuana. When nga rod friend, amom, naglagan itirik na. Ay, huwag gaya. Kumusta mo't ni Madam Susana? Talo abulan ng tinapalabas. Sipod pimusay ni Sir Freddy. Ididamo, di na kaya timangan. Ngam ita, uray kaskasano, at damat nagbaliwan nan. Ay, nasaya at matnukas ta. Ay, naimbaglangan taada kayo iti anak mo akadwana di tabalay do. Nuawan kayo. Ay, talaga amarigatan day joy. Nang runa kat awan anak da. Sa dino di ba panantayo, Mary? Graduation ni Ayan ita, madam. Ala, agdigos kayo, tamapan tayo. Anya ti aramidak ijay. Agbuya kayo, madam. Buyaan nyo ti panagradwar ni Ayan. Madimat laang no agpupupok kayo dito balayo. Ad-adda amalidayan kayo. Sapay awan kadwayo mabati ditoy. Sige, sumurtak man nga rod. Katkalpasan ti graduation ni Ayan, mangan tayo itirwar. Ilibre kayo mat, madam. Ada ka di kwarta. Adamot sweldo kada kayo. Ilibre kayo man mat. Uray italaang, madam. Yanan, Madam Susana. Agrubuat kayon. Alas 8 amang rugiti program. Iso ang masapol ang masapa tayong agrubuat. Uwan. Sige, agsagana kami, anak ko. May mga kwento sa buhay na nagpapaalala sa atin na ang kabutihan ay hindi pa namamatay sa mundong ito. May mga sandali na kahit nasa pinakamababang punto ka ng iyong buhay, may darating na taong magbubukas ng pinto na hindi mo inaasahan. At ngayong gabi, magbubukas tayo ng isang kwento na hindi tungkol sa pagtataksil. Hindi tungkol sa galit, kundi tungkol sa pinakamalalim na anyo ng pag-ibig. Ang pag-ibig na nagsisimula sa pagitan ng dalawang taong magkasalungat ang antas ng buhay, ngunit nagtatapos sa pagiging isang pamilya. Ito ang kwento ni Mary, isang inang nag-iisa, may daladalang dalamhati at pasanin, na sa harap ng kawalan ng pag-asa, ay natagpuan ng isang tahanang hindi naman niya inakalang magiging kanya. Kung ikaw man, sa pakikinig nito, ay nasa gitna ng iyong sariling bagyo, na nagtataka kung meron pa bang mabubuting tao sa mundo, makinig ka. Sapagkat ang kwentong ito ay para sa iyo, bilang paalala na ang Diyos ay laging may paraan, kahit paminsan hindi natin kaagad nakikita kung paano. Magsimula tayo sa umpisa, doon sa pinakamadilim na sandali ng buhay ni Mary. Iniwan siya ng kanyang asawa, hindi dahil sa pagtataksil, kundi sa kamatayan. Isang araw, malusog pa ang lalaki. Sa susunod, wala na. Para bang biglang nawala ang lahat ng kulay sa mundo niya. Kahapon, may kasama siyang nagkukwento sa hapag. Bukas, walang sumasalubong sa kanya sa umaga. Walang nagkukulang sa loob ng bahay. At yun mismo ang pinakamasakit. Sapagkat sa bawat sulok may alaala. Sa bawat damit na isinabit, sa bawat tasa sa lababo, sa bawat huwad ng ngiti na pinipilit niya sa harap ng kanyang anak. At dahil dito, naiwan si Mary mag-isa. May anak na maliit pang daladala. Si Ayan, ang batang lalaki na siyang naging dahilan kung bakit kailangan niyang lumakas, kahit gustuhin niyang sumuko. Kung wala si Ayan,
marahil ay nakahiga na lamang siya sa kanyang silid, sa loob ng maraming buwan, hinahayaang lulunin siya ng kalungkutan. Ngunit may anak siya, at ang batang yon ay hindi makakain ng luha, hindi maibibili ng dalamhati. Kailangan niyang tumayo, kailangan niyang ipagpatuloy, kailangan niyang harapin ang mundo, kahit gaano kabigat ang bigat sa kanyang dibdib. Pagkatapos ng libing, dumating ang mga utang. Sapagkat sa kanilang lugar, ang pagpapalibing ay hindi mura. Kinailangan ni Mary na manghiram, manggaling sa iba't ibang tao, upang malibing ng desente ang kanyang asawa. At isa sa mga taong nagpautang ay si Nana Lucia. Mary, wika ni Nana Lucia isang araw na may bigat sa boses. Alam mo, hindi naman ako masamang tao. Naintindihan ko ang iyong sitwasyon. Ngunit kailangan ko rin ng pera. May sarili akong gastusin, may sariling pamilya. Hanggang kailan mo babayaran ng utang? Ilang buwan na akong naghihintay. Yumuko si Mary. Sapagkat alam niya, tama ang sinasabi ni Nana Lucia. Hindi siya makakapagsabi ng salitang isang taong nagpautang ng may pakikipagkapwa-tao ay walang karapatan singilin. Pasensya kayo, Nana, tugon ni Mary na ang boses ay halos hindi marinig. Hindi ko sinasadyang abutan ng ganito katagal. Sinubukan ko ng lahat. Pinaghirapan ko, ngunit halos walang trabaho dito sa amin. Tinangka kong magtrabaho sa palengke, sa bahay-bahay, sa kung saan-saan. Ngunit hindi sapat ang aking kinikita para sa pang-araw-araw na pangangailangan ng anak ko at para sa pagbabayad sa inyo. Naiintindihan ko, Mary, sabi ni Nana Lucia. Ngunit tandaan mo, kahit hirap ka, ang utang ay utang. Hindi ito mawawala dahil lang nahihirapan ka. Kailangan mong harapin. Sapagkat kapag hindi mo binayaran, mawawalan ka ng pananaw sa harap ng iba pa. At yon ay mas masakit pa sa kahit anong kahirapan. Tumahimik si Mary, sapagkat alam niyang hindi siya makakagante. Walang salita ang sapat upang ipagtanggol ang sarili sa harap ng katotohanan ito. Umalis si Nana Lucia, at naiwan si Mary, hawak ang kanyang anak, hindi alam kung saan kukuha ng susunod na pera. Lumakad siya patungo sa palengke, naghahanap ng pagkakakitaan. Bawat hakbang ay parang pasanan ng bato. Hindi siya nakakain ng sapat nung umaga para may magamit pa sa kanyang anak. Pagod ang kanyang katawan. Mas pagod pa ang kanyang kaluluwa. Ngunit naroon pa rin siya, naglalakad sa ilalim ng init ng araw, naghahanap ng anumang oportunidad. Nakita niya ang isang madam, si Madam Susana, na bumibili ng gulay. May ningning sa kanyang mga damit, may aspeto ng kabuhay ang Mary ay matagal na nakalimutang umiral. Ngunit hindi nababahid ng pagmamataas ang kanyang mga galaw. Sa halip, may malumanay na pakikipag-usap sa kanyang tono, may galang sa paraan niya ng pakikitungo sa mga tindera. Magalang siyang lumapit. Pumili po kayo, Madam, sabi ni Mary, sapagkat tumutulong siya sa tindera. Nakasulat po sa supot ang presyo. Mayroon pong pare, pichay, kalabasa at iba pa. Tiningnan siya ng madam, hindi sa paraang mapanghatol, kundi sa paraan ng isang taong may mata para sa detalye, may interes sa mga taong nasa paligid niya. Taga saan ka? Tanong ng madam. Mukhang hindi ako nakakakita sa iyo dito noon. Taga ibang barangay po, madam, sagot ni Mary. Pumaba lang kami dito para may pakay. Naghahanap po ako ng trabaho. Sinusubukang itaguyod ang aking anak. Pinanawan po kami ng aking asawa. Napatigil ang madam. May lumitaw na lambing sa kanyang mata. Hindi awa, kundi pang-unawa. Tulad ng isang taong narating na rin ang sariling mga sandali ng pighate. Pinanawan kayo? Ulit niya. Kawawa naman, gaano katagal na? Ilang buwan na po, madam, tugon ni Mary. Sa simula, akala ko kakayanin namin. Ngunit habang lumalala ang sitwasyon, lumalala rin ang lahat. Meron pa po akong utang. At ang aking anak, kailangan niyang mag-aral pa. Hindi ko kayang pabayaan ang kanyang kinabukasan. Tumango si Madam Susana. At sa kanyang ulo, parang may umaandar na isipan. Mary, wika niya, halika muna sa bahay namin. Kausapin natin ng maayos. May isipin akong maaring makatulong sa inyo. Tumingin si Mary sa kanya, hindi makapaniwala. Sino ang taong basta-basta mag-aanyaya ng estranjero sa kanilang tahanan?
Sino ang naniniwala pa sa kabutihan ng tao sa mundong puno ng pandaraya? Ilang araw lamang ang nakaraan, may sumisingil sa kanya. May mga tinging mapanghatol sa palengke. May mga taong nagsasabi sa likod niyang, kawawa naman, ngunit hindi rin natin kasalanan yon. At ngayon, may isang taong sa unang pagkakataon ay nagsabi sa kanya, halika, kausapin natin. Walang singilan, walang panghahatol. Tanging pag-anyaya lamang. Ngunit sa mga mata ni Madam Susana, walang lihim, walang mali siya. Tanging tunay na malasakit lamang. Para bang nakita niyang sarili kong dating mukha sa mukha ni Mary. Para bang naunawaan niya, hindi sa salita, kundi sa pakiramdam, kung gaano kabigat ang daladalang ito ng babaeng nasa kanyang harapan. Sige po, Madam, tugon ni Mary ng banayad. At doon nagsimula ang isang kwento na hindi niya inakalang magiging kanya. Sa bahay ni na Madam Susana at Sir Freddy, nakita ni Mary ang isang uri ng buhay na para sa kanya ay tila imposible. Maayos ang bahay, maaliwalas. May puwesto para sa lahat, pati na para sa kanya at sa kanyang anak. Si Sir Freddy, ang asawa ni Madam Susana, ay isang lalaking mababa ang loob, mabait, at may galang sa lahat ng tao. Mary, wika ni Sir Freddy nang magkaharap sila sa unang pagkakataon. Kausap ka na ni Susana. Sinabi niya sa akin ang iyong sitwasyon, at naiisip namin, kailangan namin ng katulong sa bahay. Maaari mo bang isipin na dito ka magtrabaho? Hindi malayo ang iyong tirahan, ngunit mas mabuti kung dito ka nalang titira kasama ang anak mo. Ganon, hindi mo na kailangang umupa sa ibang lugar. Hindi mo na kailangang gastusan ng abang, dito ka lang. Hindi maipaliwanag ni Mary ang kanyang naramdaman. May luha sa kanyang mga mata. Sapagkat sa loob ng maraming buwan, walang nagsabi sa kanya ng ganitong klase ng pag-asa. Walang nagbukas ng pintuan ng ganito kabilis at kalinis. Sir, Madam, wika niya, hindi ko alam kung paano ko ito babayaran. Mababait kayo sa amin. Hindi naman kami kakilala ninyo. Ngunit binubuksan ninyo ang inyong tahanan. Mary, sabi ni Madam Susana ng banayad, hindi kailangan ng kabayaran. Ang tunay na kabutihan ay walang sinusukat. At alam mo bang totoo? May sariling dahilan ang Diyos kung bakit pinasok ka sa aming buhay. Wala kaming anak, ako at si Freddy. Sa loob ng maraming taon, sinubukan naming magkaroon. Pumunta kami sa mga doktor. Nagdasal kami. Naghintay kami. Ngunit hindi kami pinagpalain ng anak. Tinanggap na namin iyon sa paglipas ng panahon. Ngunit hindi mawawala sa amin ang pag-asang balang araw, magkakaroon kami ng pamilyang lalago. At marahil na yon, ang Diyos ay nagdadala sa amin ng isang pamilya sa ibang paraan, sa pamamagitan mo at ng iyong anak. Hindi makaimik si Mary, sapagkat sa pagdinig sa mga salitang yon, naunawaan niya na hindi pa namamatay ang kabutihan sa mundong ito. Lumipat sila ni Ayan sa bahay ni na Madam Susana at Sir Freddy, at doon, nagsimula ang isang bagong yugto sa kanilang buhay. Naging katulong si Mary. Naglilinis, nagluluto, nag-aalaga. Ngunit hindi siya tinatrato bilang katulong. Itinuturing siyang kasama. Itinuturing siyang pamilya. Kumakain sila sa iisang hapag. Nagkukuwentuhan sila sa gabi. Sa unang mga linggo, halos hindi makapaniwala si Mary. Hinintay niya na sa kalaunan magbabago ang trato sa kanya. Hinintay niya na may darating na sandali magsasabi sa kanya si Madam Susana. Tama na ang biro, Mary. Katulong ka rito. Alam mo yon, hindi ba? Ngunit hindi dumating ang sandaling ngayon. Sa halip, lumalim lamang ang relasyon. Bawat araw may bagong galaw ng kabayatan. Bawat linggo, may bagong dahilan upang magpasalamat. At si Ayan, ang anak na noy namamatay sa kakulangan ng pansin at gabay, ay nagkaroon na ng 2 karagdagang taong nagmahal sa kanya. Tinawag niyang auntie si Madam Susana. Tito si Sir Freddy. At ang 2 matatandang iyon, na noon ay nag-asam ng anak, ay biglang nagkaroon ng batang pamilyar. Hindi sa dugo, kundi sa puso. Sa hapunan, lagi silang magkasama. Sa pagsisimba, lagi silang sama-sama. Sa kaarawan, sila ang nag-aabang ng cake at regalo. At sa mga sandaling iyon,
hindi na maipagkaila ni Mary. Ang kanyang pamilya ay hindi na 3 lamang. 4 sila. At iyon ang itinuring niyang himala, sapagkat sa lugar kung saan nagsimula sila sa wala, na yon ay may pamilyang lubos. Mary, wika ni Madam Susana isang araw, ano ang plano mo para kay Ayan? Plano ko po, Madam? Oo, para sa kanyang pag-aaral. Hindi ba't malapit na siyang mag-elementary? Saan mo siya ipapaaral? Ano ang pangarap mo para sa kanya? Tumigil si Mary. Sapagkat sa katotohanan, hindi pa niya naipalalim ang ganitong plano. Sapagkat noon, abala lamang siya sa pagsalo sa bawat araw. Walang panahon para sa pangarap na malalim. Hindi ko po alam, Madam, sagot ni Mary ng tapat. Sa totoo lang, hanggat may makain kami, sapat na sa akin. Mahirap pag-isipan ang pag-aaral kung hindi ko nga alam kung paano kami mabubuhay sa bawat araw. Mary, sabi ni Madam Susana, na yung narito ka na, isipin mo ng malalim. Pag-aralin mo si Ayan. Kahit hindi mo kayang gastusan ng buo, tutulong kami ni Freddy. Mahalaga na may pinag-aralan ng batang yon. Iyon lamang ang pwedeng kalasin sa kanya mula sa siklo ng kahirapan. Tumulo ang luha ni Mary. Sapagkat sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, may nagsabi sa kanya na may kinabukasan ang kanyang anak. Na hindi siya pwedeng habang buhay na maging pasanin lamang. Na may daan palabas sa dilim. Lumipas ang mga taon. Lumipas ang panahon. At habang lumalaki si Ayan, naging mas malalim ang pagsasama ng 2 pamilya. Hindi na sila magkahiwalay. Sila ay isa lamang. Pinagbuklod ng pagkakataon at pag-ibig. Ngunit ang buhay, mga kaibigan, ay hindi laging tahimik. May mga araw na magdadala ng dalamhati kahit sa pinakamasayang pamilya. Isang araw, naglinis si Mary sa loob ng bahay. Nakatulog si Madam Susana sa kanyang silid. At nang umagang yon, hindi gumising si Sir Freddy. May follow-up check-up sana siya sa ospital. Ngunit habang naghihintay si Mary, may biglang katahimikan sa silid niya. Pumasok si Mary. Tiningnan ng lalaki. At sa unang sulyap, alam na niya. Hindi na huminga si Sir Freddy. Tila natutulog lamang siya, ngunit walang galawang dibdib. Walang init sa balat. Ang lalaking numiti sa kanya kahapon, ang taong nag-alok sa kanya ng tahanan, ay pumanaw na ng tahimik na hindi man lang nakakapagpaalam. Naupo si Mary sa tabi ng kama. Hindi siya umiyak agad. Sa halip, may tinititigan lamang siya. Ang mukha ng lalaking nagligtas sa kanya at sa kanyang anak. Sir Freddy, bulong niya. Salamat. Salamat sa lahat. Hindi naman kita kakilala. Ngunit binigyan mo kami ng tahanan. Binigyan mo kami ng pag-asa. Kahit hindi mo alam, ikaw ang naging ama ni Ayan sa pagkawala ng aking asawa. Salamat. Hindi ko ito malilimutan. Pagkatapos, tumawag siya sa kanyang ina. Nanang, wika niya, na nanginginig ang boses. Si Sir Freddy, wala na. Sa kabilang linya, tumigil ang lahat. Sapagkat alam ng nanay ni Mary kung gaano kahalaga ang lalaking yon, hindi lamang kay Mary, kundi sa buong pamilya. Mary, anak, sabi ng ina, umuwi ka kaagad. Sabihin mo kay Madam Susana. Pero gawin mo ng banayad. Inangan mong sakit ang dadalhin nito sa kanya. Tumayo si Mary. Tumayo sa harap ng pinto ni Madam Susana. At sa loob niya, lumakas ang takot na hindi pa niya nararanasan. Paano sasabihin sa isang babaeng nakatulog ng payapa na ang asawa niya, ang taong minahal niya sa loob ng maraming taon, ay wala na? Bumukas ang pinto. Lumabas si Madam Susana, numingiti. Mary, ano yon? Paano si Freddy? Tumigil si Mary, hindi siya makapagsalita. At sa pagtigil na yon, naunawaan ni Madam Susana ang lahat. Tumigil ang kanyang ngiti. Pumusyaw ang kanyang mukha. Naupo siya ng biglaan sa silyang malapit, parang biglang nawalan ng buto sa kanyang mga binti. Hindi, bulong niya. Hindi siguro. Sabihin mo, hindi siguro. Madam, sabi ni Mary, lumapit at niyakap siya. Patawad. Patawad. Wala na po. Inabutan ko siyang nakatulog, ngunit hindi na siya gumising. Yumakap si Madam Susana sa kanya.
At sa yakap na yon, nawala ang lahat ng formalidad. Nawala ang lahat ng pagitan ng madam at katulong. Naroon lang ang dalawang babaeng nagmamahal sa isang lalaking. Parehas nawala. Isang umakap sa iba, isang umiyak. At ang iba, naroon, tahimik, matatag, sapagkat alam niyang sakit, sapagkat naranasan na rin niya ito noon. Lumipas ang libing, lumipas ang mga taos pusong pakikiramay, lumipas ang mga linggong puno ng tahimik sa loob ng bahay. May mga araw na hindi nakain si Madam Susana. May mga umagang hindi siya bumangon mula sa kanyang silid. At sa lahat ng iyon, naroon si Mary. Hindi para magsabi ng anumang nakakatulong na salita, sapagkat alam niyang walang salita ang sapat. Ngunit nagdadala siya ng tubig, nagdadala ng pagkain, naglilinis ng silid. Tinatabihan si Madam Susana habang ito ay umiiyak, at ang kanyang presensya, tahimik, tapat, matatag, ang naging kanlungan ng babaeng iyon sa pinakamadidilim niyang sandali. At nang humupa ang lahat, naroon pa rin si Mary, hawak ang kamay ni Madam Susana, hindi siya tinatalikuran. Madam, wika niya, alam ko, mas masakit ngayon kaysa sa kahit kailan. Ngunit ipinapangako ko sa inyo, kahit pumanaw na si Sir Freddy, hindi kayo mag-iisa. Naririto pa rin kami ni Ayan, hindi namin kayo iiwan. Kung paano nyo kami sinuportahan noon, ngayon ay kami naman ang tutulong sa inyo. Ito ang aming pagkakataon na ibalik ang inyong kabutihan. Tumitig sa kanya si Madam Susana. At sa unang pagkakataon mula nang yumao ang asawa, may bahagyang ngiti sa kanyang muka. Salamat Mary, wika niya. Salamat sa pagmamahal mo. Hindi mo alam kung gaano kalalim ang daladala kong kasiraan na yon. Ngunit nakikita kita at ang anak mo, at alam kong hindi ako nag-iisa. Iyon na ang pinakamalaking biyaya. Lumipas ang mga buwan, lumipas ang mga taon, at unti-unting bumalik ang tahimik sa kanilang tahanan. Hindi gaya ng dati. Sapagkat may nawawalang bahagi, ang isang silid na pinananatili nilang malinis, sa parehong paraan na iniwan ito ni Sir Freddy. Ang isang mesa kung saan dating nakaupo siya, na ngayon ay may bakanting silya. Ngunit may bagong simula. Hindi ang puno ng paghihinagpis, kundi ang puno ng pasasalamat sa anumang nasa kanila pa. At si Ayan, ang batang lalaking sinalo ni Mary mula sa kahirapan, ay lumalaki na pala bilang isang batang masipag, matalino, at puno ng pangako. Dahil sa tulong ni na Madam Susana at Sir Freddy, nakapag-aral siya. Hindi sa pinakamahusay na paaralan, ngunit sa isang paaralan kung saan nakuha niya ang lahat ng pagkakataong kinailangan niya. At sa bawat araw, lumalalim ang kanyang pasasalamat sa kanyang ina at sa kanyang auntie Susana. Sapagkat alam niya, kung wala silang dalawa, hindi siya nandito. Dumating ang araw na pinakaaasam ni Mary sa loob ng maraming taon. Ang graduation ni Ayan. Madam Susana, wika ni Mary isang umaga, na ang mukha ay puno ng tuwa. Graduation ni Ayan ngayon. Pakinggan ko kayo. Halika kayo. Pumunta tayong magkasama. Ipagdiwang natin ang araw na ito. Tama, Mary, sagot ni Madam Susana. Maligo na kayo. Pumunta tayo. Sayang na naman kung hindi natin makita ang isang araw na ganito kahalaga. Pumunta sila sa paaralan. Nakaupo si Mary sa unang hilera, nakatingin sa entablado. Sa kanyang tabi, si Madam Susana. Payat na, mas matanda ng konti, ngunit may ngiti na nagbalik sa kanyang muka. At nang tumawag sa pangalan ni Ayan, at lumakad ang batang lalaki para tanggapin ang kanyang diploma, hindi mapigil ni Mary ang umiyak. Sapagkat sa sandaling iyon, pumasa sa kanyang isipan ang lahat ng pinagdaanan. Ang pagkawala ng kanyang asawa. Ang mga buwan ng kawalan ng pera. Ang dalamhati ni Nana Lucia na sumisingil. Ang araw na nakilala niya si Madam Susana sa palengke. Ang pagdaan ng panahon. Ang pagkawala ni Sir Freddy. At ngayon, ang anak niyang dating maliit, dating walang kasiguruhan, ay tumatayo sa entablado, may diploma sa kamay, may kinabukasan na sa harap. Naisip niya, kung nandito si Sir Freddy, marahil ay siya na ang pinakamasaya sa lahat. Marahil ay nakatayo siya at pumapalakpak ng malakas, hindi pinapansin ang mga taong nakatingin. Marahil ay sasabihin niya,
Anak ko yan. Anak ko na nagtagumpay. Ngunit kahit wala siya sa pisikal, naroon siya sa puso. At alam ni Mary, kahit nasaan siya ngayon, nakikita niya ang kanyang ayan. Numingiti, ipinagdiwang ang araw na ito kasama nila. Lumapit si Madam Susana, niyakap si Mary. Mary, wika niya. Tingnan mo ang sakripisyo mo. Nagbunga, hindi sayang ang lahat. Iyon, sa entablado ay ang resulta ng iyong pag-ibig bilang ina at ng pagmamahal na ipinakita ng aking asawa nang inalok niya kayong tumira sa amin. Iyon ang biyaya. Iyon ang ginto. Tumango si Mary na hindi makasagot tayo sa luha. Tara, wika ni Madam Susana. Pagkatapos ng programa, kumain tayo sa labas. Ako ang taya. Ipagdiwang natin ng husto ang graduation ni anak natin. Anak natin. Iyon ang sinabi niya. Hindi anak mo, hindi ang batang kasama mo. Anak natin. At sa salitang yon, naunawaan ni Mary na lampas pa pala sa pamilya ang naging kanila. Sila ay isa lamang. Magkakahawak kamay, magkakasalo sa galak at lungkot, sa loob ng tahanang itinatag hindi sa dugo, kundi sa pinakamalalim na klase ng pagmamahal. At dito natin maaninag ang pinakamalalim na aral ng kwento. Sapagkat sa mundong puno ng pagdurusa, kung saan marami ang naghahanap ng dahilan upang umiwas sa pagtulong, may mga taong gaya ni na Madam Susana at Sir Freddy na pumipiling magbukas ng pinto, ng tahanan, ng puso. At dahil sa kanila, may isang Mary na nakaraos. May isang Ayan na lumaki ng may dignidad. Ngunit higit pa dyan, may aral din si Mary, sapagkat sa kanyang katapatan, sa kanyang pananatili, kahit sa pinakamadidilim na sandali, ay binayaran din niya ang kabutihan na ibinigay sa kanya. Hindi sa pera, hindi sa material na bagay, kundi sa kanyang presensya, sa kanyang katapatan, sa kanyang pananatili sa tabi ni Madam Susana nang pinakamatindi nito ang pangangailangan. At yon mga kaibigan, ang tunay na kwento ng pamilya. Hindi ito ang ibinibigay sa atin ng dugo. Ito ang ibinibigay sa atin ng pagpili. Pinipili nating mahalin ang iba. Pinipili nating tumayo sa tabi nila. Pinipili nating gawin silang bahagi ng ating buhay. At sa pagpiling yon, na itatatag natin ang pinakamatibay na pamilya. Pamilya na hindi mabubuwag ng kahit kamatayan. Sapagkat kahit pumanaw na si Sir Freddy, naroon pa rin siya. Sa bawat saglit na nakaniti si Madam Susana. Sa bawat tagumpay ni Ayan. Sa bawat pagpapasalamat ni Mary. Hindi siya nawala. Naging parte na siya ng kanilang lahat. Salamat sa pakikinig. Ito ang kwento ni Mary, ang inang nag-iisa na natagpuan ang pinakamatibay na pamilya sa mga lugar na hindi niya inaasahan. At kung ikaw man sa pakikinig nito, ay nararamdamang nag-iisa ka. Nawawalan ng pag-asa, nahihirapan, hindi alam kung saan ka tutungo. Tandaan mo lamang ang kwento ni Mary. Tandaan mong hindi pa namamatay ang kabutihan sa mundong ito. May mga Madam Susana at Sir Freddy pa sa paligid mo. Marahil, hindi mo pa sila nakikilala. Marahil, hindi pa dumarating ang panahon. Ngunit darating. Sapagkat ang Diyos ay laging may paraan. Laging may pinto na binubuksan kapag sumara ang iba. Laging may pamilya na inihahandog sa atin sa pinaka-hindi natin inaasahang paraan. At kung ikaw man ngayon ay isang Madam Susana o Sir Freddy, isang taong may kakayahan tumulong, isang taong may sapat para magbukas ng pinto sa iba, tandaan mo rin ito. Ang bawat kabutihang ginagawa mo ay hindi sayang. Lumalalim, yumayabong, at balang araw, sa paraang hindi mo inaasahan, babalik yun sa'yo bilang pamilya, bilang pag-ibig, bilang isang Mary o Ayan na magpapasalamat sa'yo hanggang sa katapusan. Sapagkat sa dulo ng lahat, hindi tayo maaalala dahil sa kung gaano tayo karami ang naipon. Maaalala tayo dahil sa kung gaano tayo karami ang naibigay. At iyon ang pamana na iniwan ni na Madam Susana at Sir Freddy. Hindi lamang sa kanilang sariling pamilya, kundi sa lahat ng nakakuha ng kabutihan mula sa kanilang puso. Hanggang sa muli. At alalahanin mo lamang, sa anumang lugar ka man ngayon, anuman ang iyong pinagdadaanan,
may pag-asa pa. Laging may pag-asa. Hindi pa tapos ang iyong kwento. Marahil, ang pinakamagandang yugto nito ay naghihintay pa lamang sa likod ng susunod na pinto. At kapag bumukas iyon, mahawakan mo ng mahigpit ang kamay na inaabot sa iyo. Sapagkat sa pagkakahawakang yon, doon nagsisimula ang pinakatunay na pamilya. Yaong itinatag, hindi sa pagkakataon, kundi sa pinakamalalim na anyo ng pagmamahal ng tao sa kapwa. Hanggang sa muli, kaibigan.